Kasi 2 weeks ago, nagkaroon kami ng notice from city government na may nagreklamo daw nila. Welcome to another vlog. Today, we're gonna have a mukbang. Welcome to another video. Matagal-tagal kami din nagkaroon ng mukbang. So, tomorrow is Family Day. So, meron kami maagang celebration kasi baka bukas gusto namin magpahinga muna. Para makapagpahinga. Okay. So, Gian, tell them, ano yung mga kakainin natin ngayon? Broccoli. Eggplant, brown rice, noodles, pansit canton. Meron tayong pritong saging. And I forgot what's this one. Anong tawag dyan? Spring roll? No, Tempura. It's tempura. Tempura. And syempre, yung fried pork chop. Meron din kaming salmon, baked salmon, at saka wala na, rice. At syempre, hindi mawawala ang ating Coca-Cola! Tara, kain tayo! Let's eat! Let's eat! Let's eat! What do you want, Gian? You want eggplant? No. Ano? I want broccoli. Broccoli and fish fillet and tempura and some pork. Kinamay ko na, nagugas naman ako ng kamay. Smell it. Don't listen to him, that's a lie. Ano, rice? Pansit. Rice, of course. Rice is life? Yeah. Kala ko ba nagda-diet ka na? I'm eating dinner. Ilan na ba yung timbang mo? 31 or 30. 31 or 30? Or 31 to 32 kg? Yeah, you reach 30, right? Tomas. Mang Tomas. Siyempre, si Mang Tommy, hindi mawawala, right, Jiang? Of course, that's life too. That's life too. Ano na nangyayari sa school mo? Blah. Ha? Ano nangyayari sa school? Maganda ba yung mga grades mo? Yeah. Ha? So yan, nakatanggap si Gian ng A and B. May C pa rin konti, right? Yeah. But you're happy. And we're also happy kasi nag-i-improve yung mga grades niya habang tumatagal. So, ibig sabihin, malapit na siya magpakasal. Ay, malapit na siyang bumalik sa school ulit. Siguro by September. Hopefully, okay na lahat. Right, Gian? Right, Gian? Yes, what's happening? All of us will die. Pinoy. Oh, let's eat na. Hindi mo yung mga yung mga fans. Mga fans mo, puro may mga A sa dulo. Si Victoria, si Sophia. Ano pa nangyayari sa'yo, Gia? Are you vaccinated? Yes, of course. So, meron siyang may first dose ka na, di ba? Yeah. Kailan yung second dose mo? March 9th. March 9, alam na alam. Because I say that every day. Masakit yung unang bakuna mo, hindi? No, of course. Parang wala lang? No. Pero natatakot ka? No. Natatakot ka? Di ba sinamahan ka namin ni Mami? Natatakot ka? No. I do not feel takot. Tapang ka ba? Anong paborito mo dito sa mga kinakain mo?
These two. Yan. Ano yan? Fish fillet and tempura. Tempura. Bakit yan yung paborito mo? Or super one. Kala ko ba paborito mo lahat? Yeah. So, sa amin, ang mana sa akin sa pagkain, ito. Walang pili na. You eat everything? You eat everything except what? Ampalaya. Ampalaya. Kasi, why? Why? Not too tasty. Mapait? Yeah. Bitter? Yeah. Sino bang bitter? So malamang, itong kinakain namin ngayon, pagkain na namin hanggang bukas. Kasi medyo madami-dami siya. Kaya tara, samahan nyo kami, right? Diyan? Right, diyan. Sarap yung saging, no? You taste it? No, ganito na lang. Sasabihin mo sa akin kung ano yung mga Tagalog ng kinakain natin. Okay? Oh my god. What's this? Banana. Ano? Saging. Ang fish, ano? In Tagalog, what? Is? Ano? No. Kakain na lang tayo? Yeah, I don't know. Isda. Oh my god, now I forget. Shrimp. Ano yung shrimp? I don't know. Hipon. Sarap. Ano yung pinakamasarap? Siyempre yung The fish fillet. pork chop, di ba? Hindi pork chop. No, the fish fillet. So, ano nangyayari sa school mo? Okay na? Yeah. So, baka by March, sabi, 1st of March yata, para i-open na ulit lahat, no? Right? Yeah. Magluluwag na, so sana nga tuloy-tuloy na para makabalik ka na sa And school. last Friday, we did not have school. We had after Christmas. MPA day kayo? Ha? We had after. Anong meron ng Friday? No, Anchor Synchronous on Thursday. Remember? Ano? Asynchronous daw. Asynchronous learning. O, pag wala silang teacher, ang tawag doon, binibigyan na sila ng gagawin. Asynchronous learning. Ano gusto mo? Okay. Tapos, si Mami at si Daddy meron ng booster shot, right? And Nanay. And sana nga makauwi rin kami ng Pilipinas this year. Kaya lang problema, hinintay pa namin yung renewal ng PR namin. It'll take like 2 years or 1 year. Yeah. What Pinoy? Pinoy, Pinoy! Daddy, Pinoy! Why did that in front of the camera? Yeah. Cover your mouth, di ba? Anong pinakamasarap? Bukod sa baboy. Ito, di ba? Shrimp. Tsaka, ano pa? You love eggplant, right? Yeah. But Ba't something. di ka kumakain ng eggplant? Bakit? Yung pancit, masarap din. Tamang-tama, hindi lang maalat, no? I ate that already. Dati maalat, di ba? Salty. So yung mga gustong umorder, message nyo lang kami. Gumagawa yung asawa ko ng ano, platter. What is even platter? Lunch platter. Kompleto na. May noodles, may rice, may fish, may pork, may meat, may... Tawag dito? Seafoods. Vegetable. You don't need too much rice.
Bakit? Bakit di natin kailangan ng rice? We have rice there already. Because we have noodles already, right? Yeah. And even rice Why? to do a diet. Diet? Sino nagsabi mag-diet ka? Mommy always. Hindi, bukod kayo namin. Sino ka? Nanay. Nanay. Kasi malaki yung ginain mong timbang. Kaya kailangan magbawas ka ng pagkain. Hindi ka makakatakbo na mabilis. Dahil ka maiiwan. That's when I was in school. Naiiwan ka sa school? Sino naghihintay sa'yo? I'm so slow at walking in the grass. Sino naghihintay sa'yo? We're just playing tag with my friend and then they had to go slow, but they're still fast. So lagi kang naiiwan? Yeah. What are you telling them? Wait for me? No. I'm full. Full? Kala ko ba masarap? Diet? Yeah. Sige, ako nakakain. Full na daw siya. Pero, subo pa rin. Tirador ng tira-tira. Lahat ng tira ng Gian. Tsaka yung tirang gatas ni Gail, akong tumitira. Sayang. So, ayun. Para makarami-rami ng konti, kailangan natin ng panulak. Coca-Cola! Masikat ang Pepsi dito kaysa sa Coca-Cola. Bas mo. Made from. And nakita niyo yung aming baso? Ano to? Imported from the Philippines. Ano to? Galing sa mga hearing. Parang ano siya, sardines na nasa garapon. And I'll give you one update to what happened to Gian. Sabi niya, buy food. Normally kasi pagka napaparaming kain niya, tapos bigla siyang, siguro naipit ng konti yung tiyan, nisusukan niya lahat ng mga kinain niya. Kaya minsan pag kumakain kami sa labas, kinokontrol talaga namin kinakain niya kasi baka masayang. Right, Kian? How are you? How are you? English. Okay ka lang? Ha? So patapos na yung winter, by next month siguro medyo may snowstorm kahapon nung makalawa. So kailangan ulit magtanggal ng snow sa labas. Buti na lang yung kapitbahay namin mabait. Meron siyang snow blower. Tinulungan niya ako magtanggal ng snow dun sa harap ng nilalakaran ng bahay namin. Kasi 2 weeks ago, nagkaroon kami ng notice from city government na may nagreklamo daw na madulas dun sa harap ng dinadaanan sa harap ng bahay namin. So, may penalty yata yun na parang $250 tapos may babayaran pang $180 kasi sila yung magpapadala ng tao para maglinis dun sa harap ng bahay para magtanggal ng snow. Kaya importante ngayon na pagkatapos ng snow, I think 11 AM, kailangan magtanggal ka na ng snow. Or kung may nagreklamo, yun, may pumupunta para mag-inspection. Buti na lang, yung first inspection, warning lang. May sulat yun, papakita ko sa inyo. Tapos yung misis ko naman, takot na takot. Tawag ng tawag sa akin, "Oy, may tao sa labas! May police!" Yung parang taga-city government. Let's eat again, let's eat! No. Ha?
Hi! So, ito na yung pumalit kay Gian. Nag-shrink. What's your name? What's your name? Gail? How old are you? How old are you? 2. Where do you live? Where do you live? Okay, so yun guys, ito yung video namin for today. Again, advance happy Family Day tomorrow. And ingat po tayong lahat. And don't forget to subscribe, comment, hit the notification button. Bye! And welcome to SuperG channel. So nagpa-practice siya kasi siya daw yung magtutuloy ng channel namin. See you on the next video. And don't forget to... Bye! Sarap? Sarap? Oh, you want shrimp? No, I will be the one to go. Bite. That's one. Sarap. Ito, Canadian na Canadian. Napakatipid kumain, kaya hindi kami maghihirap. Hindi kagaya ni Gian, ang lakas. Sobra. Pero ito, matipid. Parang Canadian, hindi kumakain pati ng madalas ng kanin. Kaya siguro medyo malaki-laki yung masisave namin sa child benefit. Right, Gail? Kinakain niya noodles, pasta, poutine. Ano pa? Kaya yung gatas niya mahal. Right, Gail? Sabi mo, yummy! Nami. Ako din, provide. 24 hours later. Go in front, go in front.